Alright, take to tayo. Naubusan ako ng load. Ayan. Ito po. Itong kintatayuan ko na ito. Itong building na ito. Ayan, itong building na ito. Squatter to noong araw. Squatter ito noong araw. Tapos, yon, yung kanto na yan, nandyan yung outpost ng pulis. Tapos yun, ayan na yung recto. Yan, kung nakikita nyo yun. Ayan ang recto. Noong araw napakarami ditong tambay. Kasi ang liit pa dati ng sidewalk na yan. Yan nilalakaran na yan, napakaliit pa yan. Tapos ito nga, squatter pa ito. Yan, maliit na bahay yan, lumang bahay. Tapos yan, lumang bahay din yung building na yan. Kaya talagang napakagulo dito noong araw. Ayun nga, sa araw-araw, pinakamababa ditong naagawan ng cellphone na estudyante, 10 noong araw, hanggang sa dumating na yung panahon ni nawala na si Irap, bumalik si Gloria. May mga nakuha pa dito ng mga estudyante, ng mga bata. Tatlong bata dito ang nakuha na nasaksya namin, kasama yung mga kaibigan ko na pulis. Kaso lang hindi sila umano kasi mahaba yung baril. Pero bandang huli, na-promote pa yung kaibigan kong pulis. Ayan. Kaso lang, namayapa na siya. Yun. Noong araw, grabe dito ang maraming mga mahiwagang mga kaganapan dito noong araw. Kasi nga, yung mga posting dito na pulis, mga naging kaibigan namin. Kasi araw-araw magtatagpo-tagpo kami rito sa loob ng halos 15 years. Araw-araw kami dito magtagpo-tagpo. Kaya naging familiar sa amin ang lugar na ito. Naging kabisado namin simula dito hanggang sa Recto, Avenida. Ito, yung naglalakad na yan. Sus. Wala ginagawa? Noon pa yan noon. Ayan. Ngayon, mga siga na dito. Mga dito na nagsilaki ang mga yan, squatter. Alam niyo yung yung kaibigan ko dito na kagawad siya dito. Pang-apat siya. Nakagawad. Ang buto niya is 84? 84 naging kagawad siya. Di ba? Dito. Kasi marami ditong nakatira, mga Chinese, pero hindi naman mga putante dito. Diba? Dito, napakaraming dito. Napakaraming mga kababalaghan na nangyayari dito. Ayan, kita mo mga daming nakaparada. Akala nyo pangkaraniwan lang yan. Maraming nagtitinda, akala nyo pangkaraniwan lang yan. Pag kayo nandito sa lugar na ito, makikita nyo ang mga kababalaghan. Malalaman nyo ang mga kababalaghan. Ang mga maliliit na bagay, pero kung anuhin mo, napakalaking problema ng lipunan. Alam nyo kung bakit? Iano ko sa inyo, iyan, mga nagtitinda na yan. Ito, yan, isa.
Dalawa. Yan. Tatlo, apat, lima, anim. Anim yan. Alam nyo ba araw-araw kung magkano binabayad yan? Diba? Yan ang mga kababalaghan na nangyayari. Dati noong araw, yung mga pulis, outpost dati yan eh. Mas maraming kababalaghan dyan. Kasi, minsan dadalhin dyan ng mga pulis yung kanilang mga kabit. Tapos, pag walang pera yung mga pulis, tatawagin kami. Manguleksyon kami dyan sa mga nakaparada na yan. Noong araw ngayon wala nang outpost dito. Kasi wala na itong squatter. Sa likod na lang. Napakaraming kababalaghan. Pag nakakoleksyon na kami dito sa mga nakaparada ng mga tricycle. Kasi wala naman yan mga mga prangkisa. Yan. Manguleksyon kami dyan. 20, 10 noong araw. Mga walang yan eh. Mga walang linya. Mga tricycle. Ngayon, iikot kami doon sa squatter. Yung mga naman, video karera. Yan, makatapos nun. Bibili na ng alak yung bibili na ng alak yung pulis. Doon sa outpost nila. Yan, dyan, outpost nila. Yan. Tuloy na naman ang ligaya. Kaya, makikita natin. Itong building na ito, wala pa yan. Yan. Na yata ito, 2010. Nabuo yata ang building na ito. Tapos itong building na ito, 2020 na yata ito natapos. Kaya napakaraming dito noong araw. Ayan, makita nyo. Buti nga ngayon, wala nang mga tambay dito. Ito. Grabe dito, Alam namin dito ng bata. Yan, bantay-bantay lang dito sa Ito, labas na ito. Ito na yung gate. Dati hindi pa ito yung gate. Wala pa? Hindi pa tumawag? Sasaktan din ako. Bakit? Kasi naaalala ko yung sarili. May pera. Yan. Pamasahe. Hindi ko pa matatanggap. Tanggapin ko. Ito, kita mo na ka pa. Pag alas 7 ng umaga, napakahaba ng pila dito. Ito naghahatid na ito ng mga pagkain. Ayan, dito. Yan, pag diniretso nyo ito, papunta ito ng Bangbang. Yan, ang Bangbang, mas kilala yun sa bilihan ng mga Pero yung doktor na yun, oncologist. Yung Bangbang po na sinasabi ko, mas kilala yun sa bilihan ng mga hampas, lola homeless. Marami po dito yan. Marami po dito niyan noong araw. Ito, ang lugar na ito, napakaliit ito nung araw na kalsada. Sidewalk na ito, maraming snatcher dito nung araw. Alam mo na, ubos yan. Nung umupo na ang isang Duterte. Doon gumanda ang kalsada na ito. Tapos, nagkaroon pa ng kung anong policy ni Duterte, ganun din ang naging policy ni Isko Moreno. Kaya tumino ang lugar na ito. Itong na ito, Masangkay, may gilid ito ng ng creek sa likod. Kung saan
Yun yung mga naging puno ng squatter, yung creek. Kaya nung araw, pag nang snatch, tatakbo doon sa gilid ng creek, hindi na mahabol-habol ng mga pulis kasi nga yung mga snatcher dumadaan na sa loob ng bahay, tagos-tagos na kung saan na bahay, kaya hindi na limahagilap. Kaya nung araw, pinakamababa ditong maagawan ng cellphone ng mga estudyante sa mga Chinese. 10 ang pinakamababa niyan. Minsan isang snatcher hahaplutan 2, 3 kasi maliliit pa yung mga bata. Minsan pupunta sila sa kanilang tutor. Yung iba, halimbawa grade 3, grade 4, inahatid na ng magulang nila yan dahil marunong na. Pagdating niya ng kainan na ng alas 12 labasan, didiretso yan sa kanilang mga tutor. Yan, pagdating sa tutor, kakain yan, tutor, balik ng alauna. Yan. Yung iba niyan, siging lakad, nagsi-cellphone na yan, kaya naaagawan sila. Luminis lang talaga dito nung husto, nung ang Duterte na ang umupo. At sinabayan din ni Isko Moreno, kaya gano'n na sila ka noong araw, no? Na yung nilagyan na ng maraming ilaw, maraming CCTV, kaya naging peaceful na ang lugar na ito. Nung araw ganito, di ba? Ganito, hawak-hawak ko lang ang cellphone ko. Maya-maya niyan, haplutin na sa'yo. Kaya ngayon, na dito, na maglakad ka. Sa Ricto, hindi ko alam ngayon kasi dati talagang naglalakad ako dyan sa Ricto. Sinubukan namin yan noong araw, nung mga 2017, 2018, kasagsagan ng nun. Talagang napakasafe na kasi ikot-ikot ito nung araw hanggang Ricto. Abineda, yan. Noong araw maglakad-lakad ka lang dyan sa Abineda. Kakalabitin ka, pagkapil na lang. Ngayon, wala na po kayong makikita na medyo naging na rin sila. Naging maingat na rin sila kasi nga dinadampot na sila ng kapulisan. Kaya minsan may mga isang na lang, o kaya pagdating ng gabi, doon na sila tumatrabaho. At mayroon na rin nagbabantay kaliwa kanan na yung kanilang mga bugaw na tinatawag. Yan, may mga nagbabantay na. Di katulad nung araw, kanya-kanya sila. At wala silang ngayon, naging na rin sila, organized na rin sila. May mga may hawak na sa kanilang mga bugaw. Yan. Ngayon, kukunti pa lang naglalakad kasi wala pang wala pang labasan. Ang labasan yan mga 11:30. Yan. Yung mga Kinder 1 hanggang Kinder 1 at saka Kinder 2, 11:30 ang labasan yan. Pagdating ng 11:45 yan, labasan na talaga yan lahat. 11:45. Yung iba may nagkakantin na sa loob kasi yung iba may mga driver, dinadala ng baon, dinadala ng mga pagkain. Yung iba lumalabas talaga yan kasi yung iba sa tutor pumupunta. May mga tutor sila alas 12 hanggang alauna, yung mga tutor nila. Ayan, kita nyo yan. Umpisa na yan. Yung iba niyan nasa loob na. Yung ibang mga kasambahay naghahatid ng kanilang mga pagkain. Ayan, dito yan sa
Masangkay. Ano po dito, ang eskwelahan dito ng mga Chinese is Chiangkai, Sakya, Hope Christian at saka Saint Stephen. Yo. Ayan, balik na tayo dito kasi mainit doon. Ayan, kita nyo yan, puno na oh. Puno na ng mga nakaparada. Oh. Wala pa yung iba niyan. Magdatingan yan, mga 11:30. Puno na yan. Marami na rin yan dito ang tambay. Kaya, yan, good morning kay Daily Troll. Oh, grabe naman Daily Troll yan. Kay Naipu. Yan, maraming salamat sa mga nagtamsak, sa nag-like. Ayan, salamat po sa inyo. Ayan, yung kinukwento ko po ay dito yan sa Masangkay Street. Pagitan kami ng Bangbang at saka Recto. Yung Bangbang po ay yan yung mas kilala sa bilihan ng mga, isa sa mga kilala na bilihan ng ano, bilihan ng mga ukay-ukay. Yan, pinakamatagal ng bilihan ng mga ukay-ukay. No? Dito. Dati ang building na yan, oh. Yan ang building na yan. Squatter dati yan. Yan, nakuha lang ng ano, nakuha lang ng school. Kaya ang ginawa, pinatayuan nila ng kondo. Ayan, iyan po ang simbahan. Alam niyo ang mga ano dyan? Ang mga empleyado dyan, walang, sa umpisa lang babait. Sa umpisa lang mabait. Bandang huli, mga salbahe na. May mga sungay na. Mga damonyo na. Matutuwa kayo, basta tumatrabaho dyan. Ngayon, kita mo bago ang janitor. Mabait pa yan kasi bago pa ang sipag. Pag ano na yan, may mga sungay na yan, mahahaba na. Patulog-tulog na mga yan. Magagaling sila eh. Lalo na pag nakuha nila yung ano, kiliti ng mga Chinese. Alam niyo ang ugali ng mga Chinese pag nakuha nyo, kahit anong sabihin nyo, sumusunod yan sila. Pero wag ka, isang bisis ka lang masira, tapos na ang karir mo. Ganon ang ano nila. Ganon ang ganon ang ugali nila. Ayan. At kami noong araw, talagang wala pa kaming ano, wala pang kumbaga sa akin noong araw eh, ang edad ko ay nasa ano pa lang, 20s. Walang patutunguhan ang buhay. Kasi nga bilang driver, kailangan eh palaban ka, malakas ang loob mo. Kasi nga sa kalsada, 'di ba? Halos walang batas ang kalsada noon. Pag patay-patay ka sa kalsada, kawawa ka. Pero ngayon, marami ng mga violation. At dito ako nagkaroon ng pagkakataon na ano natin yung ating sarili ano. Nung nagkaroon ako ng kaibigan na pastor dito, na Bisaya na pastor. Marami po dito naging kaso lang hindi ako dito hindi ako nabaptize dito. Halos 5 taon ako ditong ng Bible service every Monday. Yon. Sa madaling ano ba? Kaya hanggat sa na ano na kami, umalis na yung pastor, tapos ang pumalit is Chinese na pastor, wala na. Hindi ko nakasundo kasi siyempre bumait na eh. Tapos ang pumalit demonyo pala. Maraming asawa.
Hanggat sa nag-away kami. Wala na. Nilayasan ko na sila. Kaya pumupunta ako dito pag ano na lang. Kasi po yung boss ko private businessman, tapos siya ang pinakamataas diyan sa eskwelahan, dito sa simbahan, diba? Alright, maraming salamat sa inyo, no? Sa mga nag-like at saka sa mga magla-like pa. Ayan, salamat sa inyo. Ayan, ganito kami nung araw dito pag ano na yung marami din ditong kababalaghan nung araw. Pag mapagmatsyad ka lang, napakarami. Mayroon ditong mga Chinese na mga babae naging kabit ng kanilang mga driver. Diba? Hindi lang naman Pilipino ang marunong mangabit. Siyempre may mga kasabihan sila, iwan ko hindi na natin demonstrate dito kasi pangit naman na kasiraan din naman ang mga yan. Hindi naman natin kaya yung nagsasabi diyan yung nagsasabi diyan na yung mga galit-galit diyan, yung mga galit na sinasakop na daw tayo ng China. Magising-gising naman kayo, matagal na tayong sinakop. Nandito na, kita nyo yan, established na sila dito. Napakarami na nila. Dito lang sa Manila, halos 80% na, hanggang 90% na nga Pumunta kayo sa iba't ibang lugar. Dito sa Metro Manila, halos puro Chinese ang mga pabrika. Tapos yung West Philippines, sigaw kayo ng sigaw na ini-invade na tayo ng China. Hello? Diba? Ganon ka ipokito ang ating mga mga ipalitiko. Yung mga kumukuha ng yung mga kumukuha ng mga yung mga kumukuha ng atensyon sa sambayanan, sa ating mga kababayan. Sigaw na sigaw sila doon sa West Philippines na galit na galit sa iba na katulad ng buti nga hindi sila binabalandran ni Marcolita. Matagal na tayo sinakop ng China. Ngayon kung mga galit sila sa China, ito napakarami napakaraming mga Chinese dito. Ba't hindi nila palayasin para makinabang ang mga Pilipino? Diba? Kasi sa totoo lang, ang mga Chinese talagang naghahanap yan ng mga eskwelahan na matuto mag-Chinese yung kanilang mga anak. Bakit naghahanap sila ng eskwelahan para matuto yung kanilang mga anak? Siyempre, para magkaroon man ng gera, pag tumakas sila ng China, hindi sila mahalata na mga Filipino citizen na sila, di ba? Sasabihin pa rin mga Chinese citizen sila. Di ba? Kasi ang mga yan, mga ready to play ang mga yan. Kahit yung mga politiko natin, sinong politiko dyan na walang pasaporte? Si De La Rosa lang ang walang passport sa US kasi kinansila yung kanyang pasaporte. Pero siya din ang kinampihan ng US kasi pinapatanggal na yung ICC. Di ba? Kaya yung mga politiko natin dyan naghahanap lang ang mga yan ng atensyon. Nagpapasikat lang. Diba? Tingnan mo mga kalukuhan. Sigaw na sigaw sila doon sa West Philippines. Ito karaming mga Chinese dito. Ba't di nila palayasin to?
sasabihin nila, sinasakop na sila doon sa West Philippines eh. Diba? Mga gusto lang kumukuha ng atensyon sa sambayan ng Pilipinong mga ito. Sigaw na sigaw sila. Sinasakop na ng China. Ito na, sinakop na tayo. Nandito na, oh. Magsisigaw pa kayo. Pupunta pa kayo ng West Philippines. Eh. Nandito na nga sa Metro Manila. Oh, mga kalukuhan ng ating mga ano. Kumukuha lang ng atensyon. Di ba? Kumbaga sa ano, eh. Mga credit grabber. Diba? Kasi ano ang West Philippines eh? Oh, sa West Philippines ilan-ilan lang 'yun. Barko lang yung nandoon. Dito, pakarami. Diba? Sa Metro Manila. Maghanap kayo ng pabrika. Puro Chinese. Mga gamit sa pabrika, puro China. Oh, pero hindi ako galit sa mga Chinese ha. Kasi napakalaking tulong sa ekonomiya ang mga Chinese. Malaking tulong po yan. Ang inaano ko dito, yung mga papansin na mga ano eh, mga ipal sa ano, lalong-lalo na sa gobyerno. Na sinasakop na kuno ng China. Anime Clothing Shop. Ayan, mega love shout out po kay Dilly Troll, kay NHHGF-G1. Grabe naman mga pangalan nyo na yan. Ayan, 22 million. Shout out po sa inyong lahat. Ayun, baka lumapo. Ayan. Ayan, 11 million. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, maglabasan yan dito mga alas 12. Mga quarter to 12. Ayan, labasan na yan. Ayan, ang mga nanay na ano, mga naghahatid ng kanilang mga anak. Ayan, gusto ko lang ituloy. Kaya yung mga ipokito dyan na ano, pasigaw-sigaw na West Philippines eh. Mga juror. Sabi nga sa mga salitang kanto ba, ulol pala kayo eh. Di ba? Sa mga salitang kanto ba. Kasi nga, sigaw-sigaw. Ilang barko ang nandoon sa West Philippines eh? 2, 3 barko, 30, 40. O dito, 100,000 na ang Chinese dito sa Metro Manila. Di ba? 100,000 na. Hindi. Aywan ko. Oh, established na sila. May mga simbahan na, oh. Mayroon na ngang business community. Kinikilala na ng gobyerno. Tapos doon sa West Philippines, sigaw kayo ng sigaw. Kung talagang ayaw nyo na sakupin kayo ng China, eh dito pa lang, umpisahan nyo ng palayasin. Magkaroon na kayong crackdown. Katulad ng Malaysia, di ba? Yung Sabah na pinag-aagawan ngayon, di ba? Pinag-aagawan pa yon ng Pilipinas at saka ng Malaysia. Anong ginawa sa mga Pilipino doon? Nagkaroon sila ng crackdown. Pinalayas yung mga walang papel. Di kawawa yung mga Pilipino hanggat sa nagkaroon nga ng pag-aaklas, di ba? Yun naman pala, kalabas-labasan, nangungupahan, nagbabayad pala ng upa ang Malaysia sa isang dato sa Hulusulok. Di ba? Ganun dapat. Pag ayaw mo na sinasakop ka, magkaroon ka ng crackdown. Kasi ang hinahabol niya doon sa West Philippines, barko. Dito, 100,000 na ang Chinese dito. Kung talagang seryoso kayo sa inyong mga ginagawa, ay gawin nyo dito, simulan nyo dito.
isunod nyo yung napakalayo na lugar. Diba? Ganun lang ka simple. Iyan po ay ating opinion lang po yun, ha. Baka sabihin nyo pinangungunahan natin sila. Pero realidad ba? Diba? Kaya ayan, yung mga kumukuha ng mga atensyon, pabida sila. Bida naman sila ngayon. Alright, mag-aalas 12 na, baka lumabas na yung ating boss. Ayan. Ayan, dito na. Baka lumabas na yung aking boss. Magpapaalam na ako sa inyo. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, kay Mami Mercy Calunod. Ayan, at sa inyong lahat ng dumaan, maraming salamat po. Pasensya na kayo kanina naputol gawa ng naubos yung data. Naubos yung data ko. Ayan, mamaya ibang topic naman tayo kung magkaroon ng oras. Kasi nauna kami dito. Baka wala ng chance na magkaroon ng oras. Hindi ko lang sure. Kung makaalis kami ng ngayon, alas 12, magkaroon pa ng pagkakataon na kapag live tayo mamaya. Ayan, ibang topic naman. Ngayon, inano ko lang yung mga panahon kung paano naging magulo at saka naging matahimik ang lugar nito. Alright? Maraming salamat po sa inyong lahat. At mega love shout out sa lahat ng mga dumaan. Thank you very much. Mami Mercy Calunod. Ayan, mega love shout out po. Ayan, magandang umaga po sa iyo dyan. Thank you.